Hi guys! Welcome back sa aking mini vlog. So today, nagluto ako ng aking homemade gravy. Tara! Unang-una is, nagdaya ako ng isang basong tubig, 2 kutsarang harina, 1 kutsarang toyo, pangpakulay yan, paminta, at magic sarap. So, halu-haluin lang natin siya guys, hanggang maantunaw ang ating harina. And then, yan na nga, nakalimutan kong i-video kung paano siya kumulo. Naglagay ulit ako ng 1 kutsarang toyo kasi nakita ko medyo maputla siya. At nilagay ko na rin yung butter. Ayan, yan ang secret sa masarap na gravy. Lagyan mo siya ng butter para kakaiba naman. Ayan, wait lang natin matunaw yung butter at ganyan po dapat ang texture ng inyong gravy. Charan! Tapos na! Diba? Ang sarap sa fried chicken, chicken fillet. Guys, super masarap yan. Your kids will love it kasi favorite ng aking kids yan. Bye guys! Have a nice day!